Parang ano. Ikaw muna tumawa. Nawala kasi. Hindi ako nakakawa. Nagkakasalubong mo yun. Susundan, maulog ako. Nakakagod kasi kapag dahan-dahan. Ayan, meron na. Go, Karen. Go, Karen. Kaya mo Go, yan. Karen. Hello, good morning mga kapuks. Welcome to our channel. So, time check. It's 8:30 in the morning. Andito na kami sa summit. Kaso, malabo yata kami makakapagpa-picture sa may palad. So, Sawi ang palad. yes. Oh, yan o. Check natin ang mga tao. Ang dami-dami tao. Yan. Oh, ang daming tao, guys. Grabe. Mukhang aabot kami ng takali dito. Yan. Crowded. So, sabi ng tour guide namin, kami yung pinakahuli sa listahan. So, mukhang tanghali na kami matatapos nito. Okay. Hello. Hello guys. Shout out kay Julie na hindi nakasama sa aming akyat today. Uy! Ate Julie. Asa si Mitch? Mitch! Shout out ka kay Julie. Kay Julie. Na hindi nakasama sa akyat. Kailan? Next time, sama ka sa amin. Next time. Secret lang yun ah. Alam na ng lahat. Alam na lahat? Ano yung sabi? Ano yung sabi? Puro hirap na. Ay, secret pala yun. Sorry na, Julie. Sorry, Julie. Hi, mga kapuks. Hi, mga kapuks. Tuturuan namin kayo kung paano magbukas na dyan.
siya mabuksan. Actually, hindi nila mabuksan kasi ako talaga siya galang. May titit na dalawang araw. Yes! Una, pag nabuksan yun, ano yung gagawin? Sisusunod niyo. Yan. Then, kainin na yun. Tapos na siya. Di ba sabi niya siya habang nag-picture ka sa akin? Nakita namin yung boss na yun. Labo. Sabi mo kay Jamie. So, habang naghihintay kami na sharing namin sa pag-tutorial. Ang pinagkakaabalahan. Nagluto kayo pansit doon. Ha? Nagluto ko kayo pansit. Bayaran nyo na lang. Kung ano yung mga dala natin. Kaya, hala ko ba, no? Ginag-jeepa naman ako. Natayo na ako eh. Tapos siya pala di magbabayad kung mauna. Ito ang buhay ng... Ano ba rin ako sa pagkakas tayo ba? Ay, gusto makikiay pala ako dito. Ayan, Steve. Mga mamamayan. Crawling around, searching for higher ground. Can't see in front of me, my enemies. I've tried every possibility, ability to know if I can bleed. If that's what you wanted, you won't get it tonight. 'Cause I can fly, I can fly, I can fly, yeah. I can fly. I'm crawling around, searching for higher ground. Can't see in front of me, my enemies. I've tried every possibility, ability to know if I can bleed.